Everyone, ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-transfer ng pera from GCash papunta sa ibang banks or sa ibang e-wallets ng free of charge. Okay? So, first, check muna natin yung balance ng GCash natin. So, yung balance ng GCash natin as of now is 7,112 and 61 cents. So, yung gagamitin natin sa process na to ay Grab, yung Grab Pay wallet, tsaka yung GCash Mastercard. So, we need to make sure na yung GCash Mastercard natin is nakalink dito sa GCash account natin. Okay? So, punta Grab. Okay, dito na tayo sa Grab app natin. So, mapapansin nyo meron tayo yung balance na 51 pesos. Pero yung 51 pesos na yun is hindi siya transferable sa ibang banks or sa ibang e-wallets dahil yung ginamit kong pag-cash in dyan is yung American Express Virtual Card. Okay, para siyang credit card. So, hindi siya nata-transfer. So, ngayon, para i-link natin yung GCash Mastercard dito sa Grab natin, pindutin lamang natin yung payment. Makita nyo sa pinakababa. So, nasa pangatlo siya. Okay, payment. Tapos dito, pindutin lang natin yung gear icon na makikita sa upper right corner. So, ito siya. Upper right, gear icon. Tapos dito, punta lang tayo sa unang option which is Grab Pay card. Ito yung Grab Pay wallet natin. Oh, sorry. Punta tayo ng all payment methods. So yung kung hindi pa activated yung GrabPay wallet natin, yun yung pupuntahan natin yung unang option para i-activate muna. Once activated, meron na tayong ganitong option para mag-add ng payment methods. So, meron na akong na-add na mga cards. Okay? So, kung wala pa, ito yung scroll down mo lang, makikita nyo yung add payment method. So, pindutin lamang yan. At piliin lang yung credit card or debit card. Okay? So, dito, ilalagay lang natin yung card information, yung makikita sa Mastercard. So, sa card number, ito yung 16 digits number, expiration date, at yung CVV, ito yung 3 numbers na makikita sa likod ng card. Okay? So, since na-add na yung information Mastercard ko, babalik lang tayo dun sa page. So, once na-add nyo na yung information, press nyo lang yung save and make sure pala na merong at least 50 pesos balance yung GCash account nyo kasi initially magpa-process siya ng payment, parang may bayad muna pag-link ng account kasi para ma-test na kung active ba yung GCash account na yun or hindi. Okay? So, after ma-link yung card, yung GCash Mastercard, ibabalik din naman yung 50 pesos na initially binayad sa pag-link. Okay? So, parang for testing lang yung 50 pesos. So, once na link na siya, babalik tayo sa main page ng sa payment tab ng Grab. Okay? So, since na link na natin yung Grab, yung GCash Mastercard natin dito sa Grab, para mag-transfer ng pera, press lang natin yung cash in. Ito. So, cash in.
Okay. So dito, scroll down mo lang siya at makita mo yung cards. So pindutin lamang yung cards sa pinakababa. Okay. So dito, yung last 4 numbers ng GCash Mastercard ko is yung 1836. Okay, ito siya. So dapat piliin nyo yung tama. Okay? So, kung saan anong account dito sa payment methods natin, yung para sa GCash Mastercard. So, in my case, it's 1836. So, dito, i-enter natin yung amount. So, yung amount na kailangan i-cash in is at least 200 pesos. So, try natin 200. So, kanina meron tayong 7112.61 na balance sa GCash natin. Okay? So, minus 200 magiging 6,912. So, try natin. So, 200 confirm. Okay, after natin i-press yung confirm, ito yung lumalabas. So nag-send si Grab or nag-send ng OTP or one-time password sa number natin na nakalink sa GCash. Okay? So ngayon na-receive ko na siya. Yan, 2882. So i-kunin ko lang yung code at i-enter natin dito. Okay, na-enter na natin yung one-time password. So, after that, press lang natin yung submit. Okay, there you go. So, sabi cash in successful at nakash na natin yung 200 pesos from GCash papunta dito sa GrabPay wallet natin. So kanina meron tayong magkano ba yun? 7112.61. So minus 200, check natin yung balance ng GCash natin ngayon. Okay, so mapapansin nyo na nabawas na yung 200. So 6912.61. So wala siyang bayad. Okay, as you can see, wala siyang bayad. 200 pesos lang talaga yung nabawas dito sa GCash account natin. Okay, so check natin yung balance ng Grab natin. So, okay lang natin to. Dapat yung balance is 250 to kasi meron tayong 51 pesos. So, 251 na ngayon. So, ngayon, since nandito na siya sa GrabPay account natin, so kung gusto natin naman i-transfer yung pera from GrabPay papunta sa ibang e-wallets or sa ibang banks, punta lang tayo ulit dito sa payment tab. As you can see, pangatlo siya sa pinakababa at pindutin natin tong 3 dots. Yan, 3 dots. Okay, ulitin natin itong 3 dots. Yan. Ito. Yan. Pipindutin natin yan. At dito na tayo. Okay, so pag transfer, pindutin lang natin yung transfer. Ito. Yan. Pindutin lang natin yan. Okay, so dito, as you can see, meron tayong 251 balance, pero yung transferable lang na balance natin is 200 pesos. Just like what I've said earlier, yung 51 pesos kasi is kinash in ko dito sa Grab
gamit yung credit card. So pag gamit yung credit card, hindi siya magiging transferable sa ibang banks. So dito mo lang siya gagamitin. So ngayon, pwede tayong mag-send to bank. Okay? Or pwede rin tayong mag-send to e-wallet. Okay? So no transfer fee at instant to. So choose address recipient. Okay. Yan. Yan. Kung anong gusto mo. Tapos, okay mo lang. For example, yun yung bank. Okay, tapos name, last name, account number. Okay, pag okay na, save mo lang siya. And then, pupunta siya dito. Tapos yun na yung isi-select mo. So, pwede rin natin i-transfer sa e-wallet. So, ito. Pindutin lang natin yung e-wallet. Dito, wala namang nakalagay. Okay, so yung minimum amount na kailangan i-transfer is 100 pesos. So, since meron tayong 200, okay, try natin. So, choose or add e-wallet. Okay, so nag-select tayo. Try natin yung GCash. Pabalik dun sa GCash na pinagkuhaan ko. So, next natin. Okay, so confirm. After natin i-confirm, mag-ask siya ng PIN. So, once na mag-activate ka ng GrabPay wallet, mag-create ka ng sarili mong PIN code or PIN. So, enter ko lang. Na-enter ko na Okay, so na-transfer na natin yung pera from GrabPay papunta naman sa GCash natin. Instantly, tsaka free of charge din. Okay? So, yun. That's how you transfer GCash from the other banks or to other e-wallets for free and instantly. This tutorial is also applicable to PayMaya or BPI banks or kahit sa anong bank na may physical card tapos merong bayad yung transfer fee or convenience fee. Okay? So, thank you so much for watching and have a nice day. Bye bye!